Hi mga Kabicolana! Sa mga nag-aabang po ng part 2 ng ating pamamangka, ito na po, ipapakita ako na sa inyo. Ngayon na po mismo. Ngayon na po mismo. So, ngayon guys, papunta tayo ngayon sa daungan ng bangka na gagamitin natin. Mamamangka ulit ang inyong Kabicolana. Ayan, nandito na naman ang inyong Kabicolana para kayo ay i-tour. Guys, ito ang gagamitin natin upang tayo ay magsagwan. Good. Ano intro ko nga? At heto na guys, ang gagamitin natin pansagwan sa ating bangka. Ang papaliwanag lang, ito ang ginagamit namin sa tawag doon. Ito ang ginagamit namin sa pamamangka para yung bang pansagwan na ganun. So nakita niyo naman yan sa first video na aking pinakita noon. At ngayon yung part 2. Guys, are you ready? If you are ready, let's do this. And 5, 4, 3, 2, 1. Guys, nandito na tayo sa baungan? Daungan ng bangka. Ayan yung bangka natin gagamitin. Tchanan! Ba't may bata nakaharang? Yung kulay blue po, hindi yung red. Hindi natin yan kaya. Ayan, kulay blue lang. Yung bangka namin ay gawa sa drum. Yung kulay blue na drum. Kaya kung meron kayo niyan, gawin nyo ng bangka. Mas makakatulong yan. Guys, pasensya na yun. Guys, pasensya nyo na kasi parang inanuhan to ng palay. Nilalagay kasi yan para yung mga palay hindi siya mabasa kasi may butas na yan. Kaya kailangan ng lagyan ng mga ganyan. So, may hinihintay lang tayo guys. Mamaya ipapakita ako na sa inyo. Ako mismo ang magsasagwan para sa inyo. Oh, bigat! Mali guys, ibinaba na natin yung bangka para ready na tayo mamaya. Sobrang bigat lang. Pero kaya naman. Mamaya mamamangka na tayo guys. Abangan nyo na yan. Promise ko talaga sa inyo. Promise sa promise. Pati tarang. Here we go. Oh. Bangka. Ikot tayo guys. Alatadong na ito tawag sa ulan. Balik. Oh my God. Naliliyo ako ta nakatalay ko na ako. Oo, sa ngayainin para sa guwanahin. Naka-video pa. Come on.
sa mga nakakakilala po sa akin, ito po yung ito po yung rason ko bakit malaki ang braso ko. Simplihan lang natin. Ang ganda. Ang ganda ka, view. Ayos na, wala na mahuli ka tumito. At balansa mo pa yan. Wala pala ang tayong laman. Hirit pa ba? Ah, ganda ka. Ayan, ang answer ko sa face to face campaign. Dito lang ako. Uwi na kami. Madaling mo. Guys, pauwi na kami. 하는 척 아무도 모르게 조심하는데도 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었어. 나봐 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어졌던 수요일
추억이 잠시 널 떠올린 거야. Still believe fine. Hey, hey, yeah. I can't control. Hey, hey, yeah. I miss you, baby. Yeah, yeah. 너무 어려워. 항상 이별은 쉽지 않아. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. Yeah. Hey, hey, yeah, yeah. Hey, hey, yeah, yeah. Hey, hey, yeah. 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. 조금은 서툴렀던 그래서 더 생각나나 봐. 자꾸 뒤척이게 돼. 준비하지 못한 이별이라 그랬었나 봐. 수요일 밤이 우리 헤어졌던 수요일 밤이 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤이 기억나. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. Yeah. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. Hey, hey, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah. 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었어. 나봐 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. I sound really fine. 다 잊었다 생각했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야. Still believe fine. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Yeah, yeah, yeah. 너무 어려워. 항상 이별은 쉽지 않아. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와
So, ayan po ang part 2 ng pamamangka natin mga kabikulana. Don't forget to subscribe, like, and hit the notification bell para updated kayo sa next video na i-upload ko. Maraming salamat po!